Hi guys, mayroon tayong ngayon, testing. So, ang problema nito guys is standby mode siya. So, inayos to ko kanina, hindi ko lang na vlog. So, testing natin. Ayan. So, yan guys. Nag-blink na. So, kanina yan guys is standby mode siya. So, yan. Okay na guys. So, naging problema niya guys is lost connection. Kaya hindi ko na bilinag. Hindi ko na ginawa ng videos na mahaba. So, lost connection lang guys.